Welcome back to my channel. So, sa mga baguhan dyan, huwag kalimutan pindutin yung big rage at tsaka i-bell button para update kayo sa aking mga video, guys. So, ngayon guys, first time kong mag-review. Okay guys, so itong video na ito guys, ay first time kong i-review yung Estee Lauder Advanced Night Repair Synchronized Multi-Recovery Complex. So, na-try ko na to siya dati guys. Kaso lang, pa-stop ako kasi kahit maliit na battle as in pricey talaga siya guys. So ngayon, nung pumunta kami sa Saks Fifth Avenue, ito yung paper bag. Malaki kasi may ito yung paper bag. So binili ko tong Estee Lauder sa sa Saks Fifth Avenue. So meron sila. Tapos, tinanong ko yung sa Estee Lauder Associate kung meron silang maliit na like 30 ml kasi medyo malaki-laki yung 50. Kasi yung 30 guys, lang to siya. 90 plus. And then, yeah, so kaya wala silang stock. So, kaya yun, malaki na lang yung kinuha ng asawa ko. So, nung na-try ko na to siya dati. Kaso lang, as in guys, kung pwede pa lang, siguro every month bili na ako ng Estee Lauder. Kaso as in mahal talaga siya. So, and then, tsaka tamad akong mag-skin care routine. So, ito, pag magamit lang ako guys, pag as in sobrang yung face ko sobrang dry na. Tapos, kailangan na talaga yung serum. So, kaya yun guys. So, okay, i-review ko to siyang Estee Lauder Advanced Night Repair Synchronized Multi-Recovery guys. So, ito, hindi pa to nabuksan kasi binili lang namin ito this, I think last Tuesday or Wednesday. Nakalimutan ko. Tapos, ito siya guys. So, ito yun. 50 ml. At ito yung mga makikita nyo sa likod sa Synchronized Multi-Recovery Complex. So, see, look at that. So, and then, see, dermatologist tested oil-free. Okay, so, okay guys. Bubuksan ko na ito siya. Bubuksan ko na ito siya guys. So, ito yun. Oh, look at that. So, ito guys. See, ito yung Estee Lauder Advanced Night Repair Synchronized Multi-Recovery. So, ito yung 50 ml nila. So, sasabihin ko yung price, guys. 130 Canadian. See, sa New York, Estee Lauder. So, ito yun. Makikita for all skin types. So, apply and clean skin before your moisturizer, either AM and PM. So, maganda talaga to siya, guys. As in, na-try ko na to siya. Ito yung pangalawang battle ko sa Estee. Pero, I think last gamit ko mga 3 months ago. So, kasi hindi ko kaya kasi 130 plus hindi pa include yung tax, guys. So, ito yung 50 ml. Look at that. So, ito yung 50 ml sa Estee Lauder Night Advanced Repair. As in, mahal. See? Kaya buti na lang yung asawa ko ang nagbayad kasi nung pumunta kami sa Saks Fifth, tingin-tingin lang ako guys kasi tingin-tingin lang ako dito sa Estee kasi as in hindi ko kayang bumibili. So ito yun, so bubuksan ko siya guys. So ito na yung makikita nyo guys. See? Kita nyo? As in nice siya guys, look. Maganda talaga sa skin ko. Kailangan talaga ng serum kasi alam niyo dito sa Canada as in malamig, tapos tamad pa ako. So ito yun. So ito na lang, ito yung pangalawang bottle kong nabili sa Estee Lauder. First, hindi ko siya na-review kasi hindi ko pa siya na-try. So ngayon na-try ko na to siya guys. Pero dati maliit lang 30 ml kasi mura. 90 plus, ito $130 plus tax. So as in mahal, di ba? Pricey kung convert sa Philippine money. So, kaya guys, ang masasabi ko guys, worth it talaga yung $130 Canadian. So,
Sa akin lang ha, sa akin lang. Kasi ito yung pangalawang battle ko sa Estee Lauder Night Advanced Repair. Pero guys, sa totoo lang tamad talaga. Kahit meron ako yan, hindi talaga pala gamit. Pero yung isa naubos ko. So, medyo malaki-laki naman yun. So, kaya yun guys. Ito na yung review ko guys nga. Ito yung review ko. Worth it talaga yung $130. Hindi waste kasi maganda talaga siya sa skin. And hintayin yung ilalagay ko siya sa mag-skin care routine ako. Pero ito lang yung itatry ko yung Estee Lauder. Okay guys.